Yeah. Hi. So subscribe Subscribe and share and share and Um, panggalatok and back to Bato. si See? Aro. Araw. Nandito ako sa papunta ako sa kaibigan ko. Hiram ako ng floor jack. Sa papalitan ko na kasi yung gulong ko kasi magwi-winter na. Uy, may garage sale pala oh. Oh, yan. May garage sale. Ito, papunta na dito. Lapit na. Ding dong. Where's your dad? Yeah. Sir? Okay. Basta pa may floor jack mo? Sarag to, madam. Good morning, madam. Good afternoon. Bali-bali ito yung floor jack mo, sir. Ganda lang floor jack mo, sir, oh. Oh, diyan, oh. Ito yung hiramin ko. At kukunin ko na. Ito yung truck niya. Wow. Say hi, Aro! Hello. Nga nila. Agal ka. Video ta kayo. Ah. Wala tatanad kinaman ni garage sale. May garage sale. No, muli sari amo. Ha? Muli sari. Sir. Siya di ulang pa yung mangusar. Okay lang ba? Lima Ha? ta. No, pa nabas ko sa lugawan ni kusi ay. Ha? Nabas ko gawan ni kutsi. Kaya. Nabos na si Irin. Ha? Nabos na. Kina. Kina. Di ko na ay Kina tong boy. Man. Marka ba? Nandito yung kaaro ko. May aro. Si Rene Sandoval, tagag Karaol. Kumusta kayo mga kabaloyan? Siya yung aking kaibigan. Mantagal na. May pupuntahan kami maggagarage sale. Lugawan niyo sir. Ha? Bali Condition nun. Pupunta kami ng garage sale. Siya yung muna yung magdadrive kasi walang kukuha ng video. Ito yung pagdating ng mayroon siyang gagawin na relinong bangos. Iba-vlog din natin. Dito yung garage sale. Dito. Ayan o. Garage sale o.
Pag may garage sale, mas maganda. Ayan, garage sale. Oh. Doon oh, yung garage sale oh. Yun. Ayun. Dito. Ano kaya meron? Sol. Ikaro. Ha? Ito $3 gloves nabili lang namin sa garage sale. Pang trabaho. Puto-puto yung pamidyo sir. On. Tragto. On. Pang gloves. Oh, gloves. Medyo maganda pa. $3. Oh, bagong-bago pa. Bagong-bago pa. Oh, di ay. Dito kami sa may Clover Bar. At election po dito sa mga mayor. Tapos na po yung ito yung nandito yung mga paskil nila. Dito tayo sa right sir. Yan yung mga paskil lang nila dito. Hindi kagaya sa atin daming tarpaulin dito hindi. Yan diba? Puro tarpaulin mga ano yan yung mga mayor dito. Kandidato na naka Kanan. yeah. Tapos 7-Eleven 7-Eleven may mga naglalakad bali ito yung mga ano dito mga kandidato dito lang nilalagay yung mga tarpaulin nila yung mga kandidato mga placard may election this itong month no Tutukan sa last day of voting October 18 ng last voting so ganito lang yung mga ano nila dito mga plaka lang nila nandito lang sa gilid. Ayan, may naglalakad. Yung mga puno pala nag-full na kasi kaya wala na yung mga dahon nila. Ayan po. Ito malaki. Ganyan lang kasimple at saka kaliit lang ng mga plaka nila, yung mga tarpaulin nila. Yan oh, Dave Quays. Yan oh. Yan. Oh. Yan. Luto na goto. Walya, bakatan, altilaba. Ano siya? Luto ako ng luto para sa bukas. May nakalaga na. Lambong lamaikin. Baka. Kumukulo na ang aking guto para bukas. Goto. Kuhain ko na po itong mga rekado.
Ito yung mga atay. Ito yung sinasabi nilang tuwalya. Aha, then ito yung atay ng baka at karne ng baka para buto bukas kasi para mainit yung sikmura natin bukas ng umaga. Mga pang breakfast po ito. Ito, tapos ko nang nahiwa yung mga meat niya. So, susunod, bawang, yung maraming bawang, at saka luya para masarap yung goto natin. Goto namin pala hindi. Aha! Andito ako. Magcha-chopper ng bawang saka luya para mas madali. Dito yung laban ng aswang at nandito yung laban ng video okay. Yeah. Ngaliwa na agatod paway katod naplagak mi katod kaya may ito yung chopper diferente. Oh, yung aso dito 1, 2, 3. Mabilis. Agad. Yung mga ingredients ng wadya lamot. Masantos siya labi tao, masantos siya labi tan masantos siya agaw di tanad si kayo all over the world. Magandang umaga, magandang gabi. Labi si kayo. Aga kapan dahil sa labas sa vlog, konti lang pala ang vlog ko kaninang this Sunday at
medyo nahirapan ako dun sa unang vlog ko. So, tsaka dun sa pag-i-edit, tsaka first times. Kung yung mga nanood dun sa first vlog ko, maraming salamat sa inyo. Sa mga suporta po ninyo sa unang vlog ko. Pero pwede kayong mag-suggest dun sa aking vlog kung ano pong nararapat na gawin ko pa para mapaganda. Right? Tapos, medyo gabi na dito. It's already getting 8 o'clock. Mag alas 8 na. So, medyo malamig, positive 6. Andito po ako sa school, St. Teres School, at nagbablog. Nagsasabi po ng nangyari itong araw ng Sunday, and have a blessed Sunday sa inyo. At nalit po akong nag-vlog. Medyo may mga tao rito at nagbabike sila yung mga estudyante. So maraming salamat po sa unang vlog ko. Sa mga nanood, salamat po, and God bless, keep safe, at magandang gabi po. Ito po si Panggalatok, si Aro, o diba? Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you. Nandito po yung mga bata, like teenager, and then pasensya na. I'm talking in Tagalog first. Yes. So I'm just introducing you, right? Okay. So they are a teenager, they are a student here. Are you student from here? Oh no, Oh, no? we're just like Oh yeah, they're joyriding around. they're just playing around here. And you are I'm Gavin. Kevin, and say hi to Philippines. Hi. And then say subscribe Subscribe. Panggalatok Panggalato. si Aro. Si Aro. Yeah. So salamat. Sawa. Salamat. Thank Salamat. You. Yeah, and you're Gavin. this Gavin, right? Yeah. Yeah, and then it's a Sunday today, right? Yes, it Yeah, is. so this is Gavin, and then thank you, Gavin. Then Yep. and you're Jack. Jack. I'm Zach. Yeah, subscribe Subscribe to Panggalatok Mangalato. si Aro. Seattle. Yeah, thank you. Thank you. Okay, bye-bye. Okay, andito po ako at mga teenager dito, pala kaibigan sila. And I'm Gavin. Yeah. Hi. So subscribe Subscribe and share and share. and And Panggalatok And Panggalato. Mangalato. si Si Aro. Aro. Salamat. Salamat. Okay, bye-bye and say Bye. good night. Good Good night. night. Magandang Magandang gabi. Gabi. Masantos Santos. ya Yeah. labi. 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 Bye. Bye.